samahan ng magsasaka at magugulay na ready na matuto para sa bagong episode ng ating eskwelahan, Gulayan sa Pamayanan. Hello Crisel! At hello sa mga plantito at plantita na sumusubaybay din sa ating programa at sa ATI CALABARZON Agri-Studio Channel. Ika-4 na episode na tayo, ano naman kaya ang bago nating matututunan? Anong mga gulay ba ang karaniwang kinakain ng inyong pamilya? Sa tulong ng episode na ito, malalaman natin kung ang mga gulay na nais nating itanim ay kailangan pang ipunla o pwedeng diretso ng itanim sa lupa o doon sa ating mga container o paso. Panoorin natin muli si Miss Janine Cailo, Licensed Agriculturist at Information Officer 2 mula sa Agricultural Training Institute, Calabarzon. Magandang araw mga ka-agri! Muli po, Janine Cailo mula po sa ISS ng ATI 4A. Sa ating ika-4 na episode ng ating eskwelahan, ay muli ninyo po ako makakasama. Ating mapag-uusapan ang mga gabay sa pagpupunla at paglilipat tanim. Tara mga ka-agri, tayo nang matuto at magtanim. Tulad ng isang nabubuhay na bagay, ang buto ng isang halaman ay nangangailangan ng sustansya sa lupa, sikat ng araw, tubig, at ilang environmental factors tulad ng temperatura at pH upang tumubo at lumaki ng malusog. Sa episode na ito, mga ka-agri, ay ating alamin ang mga hakbang sa pagpupunla ng binhi sa seedling tray at mga maparaan upang inyo pong mapalaki ng maayos ang inyo pong binhi. Sa paghahanda ng lupang punlaan ay gagamit tayo ng pinaghalong isang bahagi ng lupa, isang bahagi ng compost, at isang bahagi ng inuling na ipa o carbonized rice hull. Ang mga garden tools naman na ating gagamitin ay seed box, seedling tray, pandilig, pala, dibol o tinulisang kahoy, kalaykay, salaan ng lupa, at panghakot ng lupa. Isang tip mga plantito at mga plantita. Maaari nating ibilad sa araw ang garden soil upang ma-sterilize natin ang lupang pangpunla. Takpan ito ng plastic. Sa pamamagitan nito ay ating makokontrol ang peste sa lupa tulad ng bakterya, insekto, at mga weeds. Maaari rin natin itong lutuin sa kawa o drum. Mga ka-agri, ito ang gabay sa pagpupunla sa seedling tray. Lagyan ng soil media ang tray. Punuin ng siksik ang bawat butas. Lagyan ng butas ang gitna ng soil media. Ito ay may lalim na katumbas ng 2 laki ng binhi. Ilagay sa butas ang binhi. Takpan at saka maingat na diligan upang maiwasan ang pagtalsik ng binhi. Siguraduhin na nabasa ng husto ang laman ng tray. Ilagay ang tray sa nursery. At panghuli, diligan ito araw-araw kung kinakailangan. Ang hardening o ang pagpapatibay ng punla ay ginagawa upang maihanda o masanay ang punla sa sitwasyon sa taniman. Ginagawa 1 linggo bago ilipat ang punla mula sa seedling tray o seed box patungo sa taniman. Ito yung pagbabawas ng tubig o pagbibilad ng punla sa araw sa loob ng 2 o hanggang 4 na oras araw-araw. Isang tip mga ka-agri, importante mabantayan ang punlaan laban sa pinsala dulot ng mga daga, kuhol, ibon at kakulangan ng tubig. Mga ka-agri, may iba't ibang pamamaraan ng paglilipat tanim. Sa paksang ito, ating pag-aralan kung aling halaman ang angkop para sa direct seeding at sa transplanting. Ang mga uri ng gulay na may maliliit na buto katulad ng kamatis, talong, sili, repolyo, broccoli, cauliflower, celery ay karaniwang ipinupunla
o kailangan ilipat tanim. Ang mga gulay naman tulad ng melon, pakwan, upo, ampalaya, kalabasa, pipino, sitaw at mga kauri nito, kangkong, sibuyas, mais, ay mga halimbawa ng mga uri ng gulay na karaniwang itinatanim ng diretso sa lupa. Ang mga gulay naman tulad ng labanos, carrots, beets, turnips, singkamas ay mga uri ng gulay na nararapat lamang na itanim ng diretso sa lupa sa dahilang hindi maaring masira ang kanilang taproot na siyang lumalaki at siyang inaani. Nalaman na natin ang mga iba't ibang halimbawa ng mga uri ng gulay at ang kanilang pamamaraan sa pagtatanim ng buto. Dumako na po tayo sa paglilipat tanim. Gumawa ng butas sa taniman na may sapat na pagitan. Maglagay ng paupo na organikong pataba sa bawat butas. Piliin ang magkakasing laking punla. Mas mainam maglipat tanim sa dakong pahapon. Isang punla lamang sa bawat butas para sa mga ililipat tanim. Halimbawa na dito ang mga gulay na kamatis, talong, sili, ampalaya. Maglagay ng isang dakot na organikong pataba bilang paupo. 2 hanggang 3 buto bawat butas para sa mga direktang itatanim. Tulad na lang ng mga gulay na kalabasa, sitaw at okra. Maglagay ng 2 dakot na organikong pataba bilang paupo. Taniman ulit ang mga nabakanteng tundos o missing hills sa loob ng 1 linggo. Sa pagtatanim mga ka-agri, huwag nating kalimutan na linisin ang ating mga garden tools pagkatapos gamitin lalo na sa paghahanda ng lupa at sa pagpupunla. Bigyan rin natin ng extra tender loving care ang ating binhi sa pagbisita sa mga ito upang tiyakin na sila ay lumalaki ng malusog. Handa na ba kayong magtanim mga ka-agri? Marami pa tayong matututunan tungkol sa urban gardening. Kaya laging tumutok sa ating eskwelahan, Gulayan sa Pamanayan. Maligayang pagtatanim, mga ka-agri! Madali lang palang magpunla ng binhi at maglipat tanim. I'm sure kayang-kaya nyo rin itong gawin sa inyong mga tahanan o bahay sa tulong ng episode natin. Tama, Darren. Sundin lang ang mga gabay na binanggit ni Miss Janine upang mapangalagaan at mapatibay ang ating mga punla. Sa susunod na episode, gagawa naman tayo ng mga natural na pataba para sa lupa at ating mga halaman. Hanggang sa susunod na linggo, ako si Darren Baina, ang iyong online ka-eskwela mula sa Agricultural Training Institute, Calabarzon. Ako naman si Crisel Tanalete, ang inyong Agri-Eskwela Buddy.